Hey mga bro, welcome back to another episode. Meron tayo ngayong bagong sisiw, 50 piraso ulit. Ayan, as usual, ang ginagawa, pagdating ng sisiw, ilalagay muna natin sa isang sulok para makapag-climatize. 1 to 2 hours silang pagpapahingahin natin. Tapos, ayan. So, habang nagpapahinga sila ang mga sisiw natin is may time tayo para i-prepare yung brooding area natin. Kailangan lang naman doon ng pagkain, electrolytes, yung inumin nila, at ilaw. Pinaka importante doon is ang ilaw, kasi kailangan pa nila ng heat energy, mga bro. Hindi pa sila nagpo-produce masyado ng init ng katawan dahil bata pa sila. So, baka mag-alala kayo na pagdating ng sisiw is kailangan mo pang standby ng 1 hanggang 2 oras. Is okay lang yun, mga bro. Kasi ang mga sisiw, simula ipisa, is kaya nilang mabuhay ng walang tubig at walang pagkain ng 3 araw. Kasi dahil ito sa igyok nung nasa loob pa sila ng itlog. So, ganun kalupit, mga bro, ang mga sisiw. Kahit i-travel mo pa ng medyo malayo. Pero huwag mong itatravel ng isang buong araw, mga bro, ha? Kasi hindi nila kakayanin yan. Baka mamatay sila. Ang dahil sa stress. May stress kasi yan, mga bro. Yan mga bro, may another 50 heads tayo. Ayan yung 54 heads natin. 1 week na yan, 1 week old. Tapos ito yung nakuha natin, napakaganda ngayon. Hi. Malalaki. Ayan, dyan muna natin tuturuan sila kumain, mga bro. Ayan. Yung... Actually, dati ang ginagamit yan, newspaper. Kaya lang, wala nang newspaper ngayon. Manila paper na lang. Ayan, ilan na ba yan? 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ayan, bago natin ilabas, mga bro, pinahinga natin to ng 1 oras. Ilinagay lang natin dito sa isang sulok para makapagpahinga. 32. So ayun mga bro, saktong 50. Saktong 50 piraso. Walang pasobra yan kasi ang laki ng discount natin, mga bro. So ayun mga bro, ganyan muna natin sila. Maya-maya natin sila painumin ng tubig. Kasi pag makakita yan sila ng tubig, ay talagang magpapakalunod yan sila. Ano tong sapwit niya to? Pusod? Ito? Ah, sa pusod niya, oo. Sa pusod. Ayan mga bro, baka hugutin nyo yan pag makita nyo, pabayaan nyo lang. Mga ganyan, sa pusod yan. Ang ganda lang mga sisiw. Ganito dapat. Kasi yung una namin nakuha mga bro, yung batch nito is class B siguro yan. Batch 2. Batch 4 na to, no? Batch 3. 50-50. So may kabuuan tayo ngayon mga bro. 100. 154. 104 ang kabuuan nating alaga ngayon. So, ayan, naglalaro-laro siya. Ang ganda sa ipa dahil nag-i-enjoy sila sa ipa, naglalaro-laro sila, masigla. Tapos ito yung nag
i-penetrate ng baho ng ipot nila. Yan yung nagme-maintain ng walang amoy na ipot. Ang ganda ng sisiw. Ngayon ko lang nakita ang mga gandang sisiw. Ganito. Lalaki, no? Abo. Bahol. Abo, may pumunta na. Ayan mga bro, may pumunta. 1 week na yan, 1 week. Ayan mga bro, napansin nyo kanina pa walang sindi yung ilaw. Hindi pa naka-on yung bulb natin kasi brown out tayo. So, buti na lang may solar system tayo na naka-on. Ngayon muna ang nagsisilbing ilaw nila. So, okay lang yan kasi hindi naman ganun katagal dito mag-brown out. Bali na lang kung mag-isang araw na yung brown out. At kailangan mo nang gumawa ng paraan para sa heat energy nila. Kasi pag wala silang heat energy mga bro, mamamatay sila kasi. Kasi pag ganyang day 1 pa lang sila mga bro, kakasilang lang. Hindi pa sila pwedeng mahanginan. So kailangan nila talaga ng heat energy. Kahit anong source ng heat energy. Kahit ang heat pwede. Joke lang. Basta kailangan may heat energy sila. Tuwa ang mga palangga. Ano iyak-iyak mo, oy? Hanap ikaw sa nanay ni mo. Nag-iiyak-iyak. Oh. Pinili ko yan. Ang ganda. May itim. Polka dots. May itim-itim mga bro. Nakita na kagad. Pinili ko agad to. Ayan. Ayan. Yan yung sinasabi nilang fluffy. Yung talagang punong-puno yung ano. Yung parang bulak siya. Ang konti ng 50, no? Pero sa 100, ipakita mo doon lahat. Then, 100 lahat, 104. Lalaro sila.